Okay, madlang people. Welcome you, welcome me, welcome us back. San Fernando Ray Parish Church. Nasa Liloan, Cebu City tayo. Liloan ba? Yes. No. Ngayon, Liloan. Traveling north tayo mga parikoy. Northern part naman tayo ng Cebu ngayon. For the second time. Kung ganahan mo o mga delicacies nga Oo. si pangalan na nila. Cebu delicacies sa Manto. Masi. Masi pala. Ari ka makakita na sa Liloan. Specialty pala ng Liloan yung mga masi. So, bawat munisipalidad dito ng Cebu, northern part of Cebu, may kanya-kanyang delicacy. Ganon din naman sa South. Diba? Pero si Bubuyog, delicacy ng lahat. ng buong bansa. Uy! Traveling north tayo mga kabayan. Dire mo tayo palit atong kwano? Yeah, okay nga. Nga nag-abutan sa alas 2. Biglang uminit. Di ba? Biglang bumughaw yung kalawakan. Malayo-layo pa ang Danau. Before Liloan is Consolacion, tapos Liloan, kasi sunod si Luante. Cut muna. Hindi mo pa manaha. Kung sa'yo na naha? Dili, uy, Compostela. Compostela pa day. So may Compostela din pala. Oo nga, may Compostela ang Cebu. Iba din yung Compostela Valley. Compostela din. After Compostela, Danau na ba? Ganun pa rin, certified drivers pa rin, di ba? Drivers pa rin. Yung mga pasahero niya. Hi. Mega shout out. Anong misyon sa Danau? Magbigay ng lagay. Magbigay na kasana. Kanang biyaya. Biyaya, yayamanin. Adalang biyaya plus kuhan. Late Christmas, late New Year, late, ano ba tawag, Innocents Day. Meron ding Three Kings. Katong lecture ni Brother Rafael, kakuha nun, magtaka to, i-record na ba? Kuha na lang po. Pwede naman to, di ba? Ingat siya dito. Kuha mo to si Brother Rafael, mo naman to siya gingkoy. Nagkatawa ko sa isang na, pero si Paquito Diaz. Sipat nga. Diba? Mas highway tricycle. Pwede na din ako to i-record o balik ang kuhan. Lagot ko dito puskarkar, nagpaptukar o lambadan ko. Gusto maning taga-tower. Ay. Kuya bakit kayo marami ito gatong trumpa sa baile. Kana sa inyo hang announcer di usahay ba? Katong sa parkingan nato sa Valladolid sa Hospital, di ba namin tower diha? Sige nagpa-sounds diha. Wag yun kabadlong na yung speaker, no? Lampada! Yang ligid. Murag sayang na bukan. Ang duhag yun kaligid. Ang duhag yun. Never mind. Kay kuan man siya. Ada ka na siya. Kaya sa ligid. 2, 4, 6, 8, 12-wheeler. Probisa, no? 16 to? Di 12 naman siguro. 16 to 8. Ito inato mo dito.
Saslayo ako dyan. Bisdak ni Parikoy. May ito no, magbalik tapuhon sa bantayan ba? Kada stopover ka nang naidili kasi bitaw ti. Atong tilawan ka nang Sa katagurasan Dili abot dyan mo. maayaw. Magpundo man punta dito. Di sa ni abot dito magpundo ra pod tayo ni kaugma. Ni kaugma ra tampon maglaglag. Ano ba? Hindi, abot mo go. Ano man sa bugo? Ba't dili kasi? Delikado ang kasi. Dili kasi, delikado. Palit lang tugod. Ay na, baron ko na ilahang mais-mais nila. Nagkalit na. Ako din nagkaapoy. Maglisod kog mute ra ba ato ha? Naglisod ka o. Mute. Boy. Asa man ta? Welcome to Compostela na pala. Ay, nasa lipdan gyud sa Dakontra. No, yun. Credit sa driver. Tanaw na ito mga tricycle ang say na. Wala. Alas sa trabaho. Kasotra. So, kailangan pala ng co-pilot pati sa ano? Mga reklaman mo lagi mo ay. Okay, driver mo ng papila. Matoy pa. Anong nangyari? Masa ganyan tawag sa aeroplano te? Pero maginan turbulence, may turbulence pa. Land trip turbulence. Ayan, Tawag TV. Giray mo tayo kasada. Ay, mo inana man na basta kupon ha. Kupon. Ang mayong dan, kupon. Ang bating dan, pagsakdan. Ayaw nga. Pag papasok na pala kayo ng Liloan, Cebu, marami ng mga resort. Yeah, mapapansin nyo may mga resort sa nagaanan. Pero si Bubuyog, ang dami ng bubuyog. Kabantay mo sa mga tower din nila, pita mugbo kayo. Sa mota dito sa Bantayan, hindi kay Barog ang tower, pero kuhan, gitupong ra sa bukid. Siyang botog tower. Kung sa gitason sa bukid. Ano po gitason na po? Nalang yun ilabaw ba? Mula pa sa Siguro kaya. wala man pod kayo i-barrier ang Bantayan. Sa barrier ba para sa south nga tag-as kayo bukid? Wala. Kaya ko na bes lang. Ano na sa tumoy nga? Tumoy siya ta. Ako dagat ikaw. Ako ang dagat. Ano ba sa Tagalog yung mga dako ang dagat? High tide siya, yun. Tagalan. High tide yung dagat ngayon. Hindi naman siguro white beach dito, parang black sand beaches dito. Kumantay dili sa gas. Ha? Ako kumantay pila ilahang ko ano ba? Ang gasolina? Sa Pilang litro? Oh, ada UV po din hindi ay. Na. Wala na kay ko kaklaro diri sa mga agyan nato. Indot ba itong karsada dito pa yung Bantayan? Nasa nung mag-abot ng mga bukid ba? Ang mga kahoy ba? Abot na. Kato si Kuan Lagad man to sa
Kasi ito nga nato itong taga Charlie? Dili, ito taga Lahog ba? Singa na to niya? As Inday? Oh, si Inday. Gusto kayo mulaag na ba? Mas maganda pa ganito palagi. May kahoy. Tignan natin yung page na ngayon. Okay, Docs. Tamang-tama na muna. Pahinga tayo. Hanggang sa muli mga kapatid. Grr, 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 grr. Salamat sa manunood. Nag-inarte yung driver natin. Balitan ako. Pasangin lang yun. God bless. Peace dak ni bye. Ito yung Cebu, northern part of Cebu. Dito kayo dadaan pag nag-travel kayo via land. Puntang daan Bantayan kasi doon mas sobra-sobrang magagandang mga beach resorts doon. Mga island. Pag gusto nyo ng island hopping, mas marami sa north. Pag gusto nyo ng mga falls, mas maganda sa southeast. Doon sa parte sa amin. May magandang waterfalls doon. Kaya lang sa ngayon sarado. Sarado ang mga waterfalls namin sa south. Turbulence na naman tayo. Okay po. Salamat. Welcome back to my channel at iiwan ko na rin kayo. Welcome back at I'm finishing back. Okay, salamat.